Mabuhay! Kumusta po sa ating lahat? Welcome back to our channel. This is Jillian and this is Gina from Barcelona, Spain. Hola a todos! Guys, kung bago po kayo sa aming channel, please don't forget to Subscribe, like, share, and comment. please pakiclick na rin po ang notification bell para po ma-update kayo sa mga video na palalabas namin ni Jillian. Guys, in this video, napaka-special po sa amin ito ni Jillian. As you can see, nandito po kami sa entryway ng aming bahay. At alam kong kapansin-pansin itong mga sombrero na suot namin. At dahil po dyan sa nalalapit na Christmas this year, ay binabati na rin po namin kayo ng advance. Merry Christmas to all! 2021. Yes guys, Merry Christmas po sa lahat. At alam ko po na ang lahat po sa atin ay abang-abala na sa pagpe-prepare ng ating mga Christmas decoration sa ating bahay. At syempre pa, hindi mawawala ang pagre-ready na rin ng pamimili na paunti-unti natin para ihanda natin sa lamesa para sa ating Noche Buena. Guys, in this video, hayaan niyo po na ipakita ko sa inyo, ma-share ko po sa inyo ang aking kaunting kaalaman o kumbaga ang aking kaunting natatanging disenyo na ginagawa sa Christmas tree. This is not the usual Christmas tree decoration na makikita ninyo. But I guess this is, I would say na this Christmas tree na decoration na gagawin ko, meron po siyang touch of elegance. Dahil nga po nandito kami sa entryway ng bahay, dito ko po ilalagay ang Christmas tree na yon. At gagawin na rin namin ni Jillian na mag-makeover ng aming entryway. So, wag po kayong aalis, dyan lang kayo, panoorin nyo, and I'm sure, I guarantee you na magugustuhan po ninyo ang gagawin namin ni Jillian. So ayan Jillian, ngayon na naitayo na natin tong Christmas tree, ano naman ang susunod natin gagawin? We are gonna decorate now our Christmas decoration with our bulb. Yun. So guys, ito yung mga gagamitin namin para sa aming white Christmas tree. So guys, that is the combination ng gold and silver. So ayan yung mga ikakabit namin sa aming white Christmas tree. So ready ka na, Jillian? Wait. Yes, I'm super ready. Go, go, go!
finally, natapos na din po itong aming white Christmas tree decoration this year. 2021! Tama po. Ito po ngayon ang aming white Christmas tree this year, 2021. At guys, ang pwede ko lang pong maibigay sa inyong tip na sana po for the coming years or for the coming Christmas na darating sa atin, huwag po nating isipin kung gaano ba dapat yung karaming ilalagay natin para sa ating mga Christmas tree decoration. But isipin po natin, it's all about na kontento tayo doon sa inilalagay nating detalye, masaya tayo doon sa inilalagay nating mga decoration, mapa-white Christmas tree man po ito o mapa-green Christmas tree. It's all about kung paano po ito nagbibigay ng kasiyahan sa atin pagkatapos nating makita ang ginagawa natin. At alalahanin po natin sa bawat paglalagay ng detalye, importante, it's all coming from The heart! Guys, kahit na nag-makeover kami dito sa aming entryway, still, nandito pa rin po yung mga halaman na nandito talaga naka-stay sa aming entryway. So guys, proud and happy to present to you itong aming ginawang white Christmas tree decoration para po sa taong itong 2021. And I am so proud also na i-share na rin sa inyo ang ginawa naming makeover sa aming entryway. But still, ang aming pong halaman ay hindi pa rin nawala. Nagstay pa rin po sila dito sa aming entryway ng bahay. At nandito po ang aming Papa Noel or si Santa Claus. Guys, sana pa nakapagbigay kami sa inyo ng idea regarding po sa pagde-decorate ng Christmas tree. Marami pong salamat sa patuloy ninyong panonood at pagsuporta sa mga videos na pinalalabas namin ni Jillian. Sana po magbigay lang po kayo ng comment kung nagustuhan po ninyo itong video namin. And please don't forget to Subscribe, like, share, and comment below! Yes guys, salamat po. Keep safe, God bless, and Merry Christmas everyone! Salamat po. Bye! Bye!